Jayan, Andre Magjayan. Good morning mga guys. Nandito tayo ngayon sa Magalang, Pampanga at gagawa na naman tayo ng panibagong travel vlog adventure. Today is January 17, 2026 at bagong taon na. Naging busy tayo nung nakaraang buwan. Pupunta tayo ngayon guys sa banal na bundok sa may paanan ng Arayat, Pampanga. At nandito tayo ngayon sa Santa Cruz, Magalang, Pampanga. Mga nasa 20 minutes lang nandun na tayo. Susubukan nating mag-hike. Pero first time ko lang na pumunta ngayon dun guys. Susubukan ko kung gaano kataas. Santa Cruz Elementary School. Medyo mapag yung panahon ngayon. Alas 8 na nga pala ng umaga mga guys. At araw ng Sabado. Susubukan nating i-discover yung 14th Station of the Cross. Nandito na tayo sa Magalang Plaza. Ito yung Jollibee. Marami na rin mga kainan dito. May Chowking. Banda dun, meron ding Makudo banda dun. Ito na pala yung Magalang Plaza. Tapos banda doon sa dulo yung simbahan nila doon sa dulo. Dito tayo dadaan sa may kanto ng Pampanga State Agricultural University o PSAU. Diretso, ayon dito sa mapa, didiretsuhin natin. So, ang tagal nating hindi nakapag-vlog no guys, mga nasa 3 months din. Naging busy tayo nung end of the year nung 2025. So, sisimulan natin yung vlog natin ngayong 2026, January 17. Dito sa may banal na bundok. Dun sa napapanood ko, nasa 20 minutes yung lakaran papunta sa may mismong imahe ng The Rise and Christ. Yung napuntahan nating The Rise and Christ dati sa may sa may Monasterio de Tarlac. Titignan natin yung dito sa banal na bundok kung kamukha niya yung imahe dun. Dito na tayo sa may PSAU. Ayon dito sa mapa, kakanan tayo. Pabilog. PSAU, Pampanga State Agricultural University. Dito pala yung
Agricultural University dito sa may Pampanga. Makulimlim, oh. Malilim yung mga puno dito. Welcome Barangay Ayala, Magalang, Pampanga. Barangay Ayala na pala to mga guys. Barangay Ayala, Magalang, Pampanga. Headway Ayala campsite. Marami palang campsite dito, oh. Welcome Ridge, Cafe Uno. Bukan natin. Ayun guys, kita na yung ulap dito at saka yung araw. Ganda ng panahon. Mukhang mapag dun, ah. Nakikita ko na yung The Rise and Christ dito guys. Ayun, oh. Nasa gitna ng Mount Arayat. Magandang magpalipad dito, ah. Subukan natin dun. Parang masarap magpalipad papunta dun. Bigyan natin ng sticker ng mga to. Kaswit ng dalawa, oh. Kaya bigyan ko nga yung sticker. Okay lang. Magpa-subscribe. Nagmamotovlog ako. Malayo pa yung ano dito, banal na bundok. Dito po sa may paligo na pataas. Mga ilang minutes pa kaya? Po. Mga ilang minutes pa kaya? Ilang minutes po? Oo. Mga 40 po. Pa-subscribe na lang sa YouTube na. Sige po. Okay, thank you. Okay lang pa, shoutout ko kaya. Thank you. Pangalan niyo sir? Hiran po. Hiran. Kayo ma'am? Trisha. Sige, thank you. Sige po, ingat po. Taga dito kaya? Opo. Sige, thank you. By the way, may mga nagbabike pala dito, oh. Medyo, mataas na dito. Yan natin. So dito sa kanto guys, medyo pataas na yung lugar. Tignan natin gaano kataas. Dito pa lang sa pagmumotor ko dito, pataas na. Matarik. Di ko alam kung makikita nyo sa motor yung tarik ng kalsada dito. Pero medyo may katarikan na rin ng konti. Sinubukan ko magpalipad ng drone kanina doon. Nakatakip yung ulap, hindi nakita yung imahe ni Jesus. Pero nasa gitna. Ayun pala guys, so kita dito yung image, yung rebulto ni Jesus Christ. Ayun, no, kitang kita na dito. Medyo may kataasan din pala guys sa may bundok. Mamaya paliparin ko doon, tignan natin gaano kataas. Kataas pa rin dito, ah. Cafe Uno. Tatakarin mo to, mataas-taas din, no? Ito na yung unang station. Chub. Thank you. Malayo pa yung ano dito kuya, yung image ni Jesus. Yung pinakadulo nito po yan, station pa lang, tapos maglalakad ka na. Maglalakad pa doon? Malayo pa doon? Kalahati. 1 to 8? Ito yung first station kuya. 1 to 8, tapos maglalakad. May parking kaya doon kuya pag maakyat? Meron? Wala naman tumadaan, kasi paano nakapagod. Sige. Thank you kuya na. Sama kita. Thank you. Thank you. First station, banal na bundok, Dalan ng Cruz. An offering of strong faith in God and profound love for humanity. Mag-shoutout kay kuya. Ayon sa kanya, yung 1 to 80 station, ito siguro yung second station. Yung second station, malayo pa pala. Malayo pa natin. Second station pa lang pala yun. Ito yung ano guys, third station. Prayer. Third station, malayo pa. Third station, Tarik. May mga coffee shop pala dito guys, oh. Altesa Cabin. Diyan pala yung Altesa Cabin. Subukan natin puntahan mamaya. Gcash.
Malayo-layo pa. Punta na tayo dun sa may hiking guys. Gaano pa kalayo. Third station. Ito yung fourth station. Yung pagpasan ng cross ni Jesus Christ. Ito may mga nagbabike dito, nagpapapawis. Yan sa right dito. Fourth station. Buwan natin lakarin. Excited na akong mag-hiking doon sa taas guys. Diretso na natin. Gusto ko nang akyatin yung bundok. Gaano kataas. Saan yung ano, yung image ni Jesus? Ano ba? Yung image ni Jesus. 14 station pa? Oo. Dito taas? Nasa taas pa? Malayo pa? Kuya niyan kuya. Na? Lalakad. Halala ka rin pa? Opo. Hanggang dito lang po yung bato. Hanggang 7 station. Tapos po pataas. Hindi kaya ng motor? Ay di na po. Hindi kaya? Puro bato-bato. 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 Pero may parking dyan? Opo. May entrance fee? Ay, opo. Meron. 15 pesos. 15? Ay. 30 yata. 30. Malalang pagkain. Sige. Hindi kaya mawawala yung motor dyan? Hindi mo May nagbabantay? Unang bike lang. Lagi po nawala. Sige. Okay, thank you. Subscribe ka namin kuya. Subscribe na ako na. Ang padagdag followers. Okay, dito na tayo sa 70 station. 70 station dito. Kaya lang, di ko alam saan yung parking. Matay na yata yung alam kung saan tayo dito. May parking ng motor. May parking dun guys. Pwede. 15 pesos yung parking. Ito yung entrance. Mount Arayat Protected Landscape. Exit. Ito tayo dito. Susubukan. Mount Arayat Protected Landscape. All park visitors, please be advised of the revised rates of fees for entrance and facilities as per DNR Administrative Order 2016 to 2024. Entrance fee. Type of visitors: for Filipino citizens, adults 30 pesos, students 15 pesos, for foreigner 100 pesos, person with disability, senior citizen below 7 years old, below, free for the use of facilities. Picnic shed, camping site. Picnic shed 25 pesos per hour, camping site 200 per designated spot. Pwede palang mag-camping dito. Rules and regulations: all visitors and guests are required to register. Implement no trek no guide policy. Practice the above, live no trees trekking ethics. Strictly no collection and harassing of wildlife and making unnecessary noise or unruly behavior. All trash, rubbish, litter, camping gear, equipment, and materials carried into the park must be carried out of the park. Park Protected Area Landscape. The legendary Mount Arayat National Park is one of the foremost tourist attractions of Region 3 with distinctive landmark in the vast central plain of Luzon. It is approximately 95 kilometers via North Luzon Expressway from Metro Manila, more or less 2 hours drive. It was said to be the dwelling place of the Kapampangan Son of God, Mariang Sinukuan. Okay, start na ng hiking natin dito guys. Medyo mapuno. DNR pa, Mount Arayat National. Okay guys, nandito na tayo sa may registration area. Dito po nagpaparegister, sir. Dito. Dito yung registration. Okay, sir.
Yan po kalayo yung ano sir, yung lalakarin din. Ano lang, 30 minutes mo. 30 minutes? 30 minutes pala yung lalakaran. Mga ilang kilometer po? Wala mo ka lang. Wala mo? Ako lang kilometer. 800 meters. 800 meters. So kaya ayun po sila dito 800 meters. Magkano po yung ano, entrance? 30. 30 pesos yan. Reason why we need trees. Eto may mga trees. Ano dito guys oh. Trees produce oxygen, trees clean the soil, trees control noise pollution, trees slow stormwater runoff, trees clean the air, trees shade and cool, trees acts windbreaks, trees acts as windbreaks, fight soil erosion, trees beauty for surrounding. Umpisahan na natin yung hiking mga guys. Titignan natin gaano kalayo yung lalakarin natin. Medyo presko naman dito guys. Malamig yung klima, maraming puno. Maririnig mo talaga dito yung mga uni ng ibon. Subukan natin kung hindi tayo mapapagod. Ay, may mga makakasalubong tayo mga bata, bigyan natin ng sticker. Malayo pa ate yung ano? Malayo pa po dun sa Pwedeng bigyan ko kayong sticker. Okay lang sir? Aba. Bigyan ko kayong sticker. Ay, sir. So matulog. Sa YouTube no? Okay, sir. Nakikita kayo sa YouTube niyan. Yes, sir. Okay lang. Okay lang, sir. Okay. Yes, sir. Kikita tayo sa YouTube. Thank you. Layo pa, sir. Oo. Ay, Thank you, sir. Picture tayo. Thank you. Ito nakikilala natin dito. Hello po. Thank you. Thank you, sir. Ingat. Thank you po. Marami pa pong tao doon? Wala man, sir. Wala. Sige. Thank you, sir. Thank you po. Nakilala tayo. Ito yung 80 Station of the Cross. Nasa 80 Station of the Cross pa lang tayo guys. Yun guys, sinubukan natin magpalipad ng drone simula dito sa 80 Station of the Cross. Tinignan natin gaano kalayo yung lalakarin natin. Kaya lang pag palipad ko ng drone, hindi makikita yung daanan dahil nakatakip sa mga puno. Sobrang maraming puno pala dito. Malamig yung klima. Kahit nakasikat na yung araw, malamig pa rin. Laki ng puno guys oh. May malaki ring bato rito. Binato siguro to galing ng ano, galing ng Mount Arayat. Binato siguro to galing ng Mount Arayat. Eto guys, nandito na tayo sa 9 Station of the Cross. Yung 9 Station of the Cross, dito na pala yung ano, yung ipapako na si Jesus sa krus. Sabi ni kuya kanina. So pag mahal na araw pala mga guys, maraming pumupuntang mga tao dito. Dinarayo daw to. Maraming ugat tsaka bato-bato. Malakas siguro yung agos ng tubig dito pag umulan. Lumitaw yung mga ugat oh. So bali pagpapawisan ka rin dito guys. Nakakapagod din. Pag nilakad mo to ng diretso, nakakapagod din kasi paakyat. Maganda rin to, pampalakas ng stamina. Ito na yung ano, 20 Station of the Cross. 20 Station of the Cross kung saan pinako na si Jesus sa cross. Medyo maraming bato yung dadaanan natin guys.
Nandito na tayo sa 10th station of the cross mga guys. Tignan nyo yung dadaanan natin. Sobrang madaming bato. Tsaka pataas. Malakas siguro yung umagos na tubig dito pag umulan. Nakalitaw din yung mga ugat ng mga puno. Sinubukan kong magpalipad ng drone dito sa may 10th station at medyo malayo pa yung lalakarin natin. May daanan ng tubig dito galing ng bundok. Ang lalim ng nahuka ng tubig oh. Taas na mga puno guys. Sobrang lamig siguro dito. Yan oh. Sulit ang paglalakad natin. Okay guys, nandito na tayo sa 11th station. Tatlong station na lang after nito. Medyo nakakahingal din. Ito na yung 11th station. Tapos merong parang hagdan dito na bato-bato. Tingnan natin. Pagod guys ah. Pagdating dito sa 11th station, kakaliwa tayo dito. At paakyat na naman. Guys, akyat na naman tayo. May mga umakyat din dito guys pag weekend. Pa konti-konti. May mga signage naman tsaka walkway kaya hindi kayo maliligaw dito. May public toilet doon no? Halos linakaran nating daan maraming bato. Hindi nawawala yung bato sa nilalakaran nating pathway. Ito, nakatago pala yung ano dito guys, yung 12th station of the cross. Ayan, yung 12th station of the cross guys. At merong malaking puno dito sa tabi niya. Okay, nandito tayo sa 13th station. May mga bahay naman dito guys oh. Siguro may mga nakatira din dito na nagbabantay. Okay, sa wakas nandito na tayo sa 13th station of the cross. Doon na tayo magpapahinga guys sa may 14th station. Medyo nakakapagod pero sulit naman. Tsaka maganda yung panahon. At may na-discover na naman tayong bagong pasyalan dito lang malapit sa Magalang, Pampanga. Sa paanan mismo ng Mount Arayat. Ayan guys yung 14th station. Ay 13th station of the cross pala. Sorry. Kung saan binaba na si Jesus sa kanyang cross. May natumbang puno guys oh. Hindi naman pala siya ganun kalayo. Sakto lang. So kung maglalakad kayo ng mabilis, nakakapagod siya. Pero kung hinay-hinay lang, hindi naman siya, kung relax lang yung paglakad nyo guys, hindi naman siya ganun nakakapagod. Pero kung nilakad nyo ng mabilis to, talagang hihingaling kayo.
Pero sulit yung pawis guys pag nakapunta kayo dito. Simula dito makikita na natin. Ayan. May mga batang naghihintay doon. Mataas din. Ayan o. The 14th station of the cross. Taas. Final prayer. Final prayer. Our Father in heaven. Our Father, Hail Mary, tsaka Glory be yung final prayer dito. Tapos ito na yung 14th station of the cross. Dami papaya guys oh. Bunga. Walang kumukuha. May hinog. May saging pa dun oh. Hop. May nagkitao dun oh. Ilang step kaya to? Mababa rin yata ah. Lakarin natin. Yung mga hello. Taga dito kaya? Ha? Taga Magalang lang. Malayo rin pala no. Kanina pa kaya? Ayan may mga kasama tayo dito nagpapawis, naglakad. Medyo malayo-layo rin ng konti. Tingnan natin sa drone kung maganda yung ang ganda pala ng view dito. Kita mo sa taas. Nick, ikaw? Kaya siya pa. Kaya siya. Tapos, John Paul. Thank you.